502 na bagong batch ng mga estudyante sa Albay ang nagka-resibe ng Educational Assistance sa Lindungkan Assistance to Individuals in Crisis Situation o AX kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List. Ngunya na aldaw kan maresibe ninda ang pinansyal na asistensya. Dakulang katabangan ini para sa mga benepisyaryo urog na sa mga nagpapaadal na magurang. Unang-una po, fourth year kami, syempre may thesis po yan. And ang laki po ng gastos talaga sa thesis. So ito pong event na to, parang nakakatulong po ito para makakabayad po doon. And syempre, allowance ko na din po. Nakakatulong po ito na malasan yung expenses sa school po, sa mga magulang ko din po. And sa araw-araw na pag-transport po, makakatulong po siya. Karagdagang allowance po ganyan. Presente sa payout si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Garbin Jr. nangunyan ang Executive Director kang partido. Sigun kay Garbin, saro ini sa mga pigbubusol ninda para sa sektor kan edukasyon na liabi sa pag-asenso kan lambang pamilyang Bicolano. The assistance coming from the government should be used for their educational needs. Sana padagos na matawan ki importansya ang sa indang mga pagangiipo, lalong-lalo na ining mga kolehiyong student, grabe ang mga requirements and projects kay ni. And hope that the 10,000 pesos will be used wisely. Para bako sana matabangan ang sa indang mga sadiri, magianan man ang sa indang mga magurang sa indang gastuson sa indang eskwelahan. 2,000 pesos ang ipigtao sa mga benepisyaryo sa elementarya, 3,000 sa junior high school, 5,000 sa senior high school, at 10,000 para sa college students. Sa mga students, hindi po sila nag-iisa. Nandito po ang DSWD and ang gobyerno ng Pilipinas para magbigay ng tulong sa mga pangangailangan nila. Nandito kami para magbigay ng asistensya. And of course, dahil nga usapang educational assistance, gusto ko lang magbabala sa kanila kasi marami ngayon na kumakalat na mga posts sa social media regarding sa educational assistance ko, which is online application daw. Hindi po yun totoo. Maging mapag-matchat po sila, wag agad-agad maniniwala at matutong mag-verify. Wag sila agad-agad mag-click ng mga link kasi yung kadalasan ng mga ganun is scam. So, kailangan i-verify muna nila. Mientras tanto, ininaan ikaapat na payout kan AX sa naon ng bitan na probinsya ngunya na taon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.